guys! What's up and welcome back to my channel. So, for today's video, as you can see from the title below, ayan, mag-makeup na naman tayo kasi yun yung content ko makeup. So, ayan! Ang gagawin kong makeup ngayon is etong makeup look na to, na pang Christmas for me, para lang naman sa akin. So, ayan, ganyan yung gagawin kong makeup today. And, ayun lang. Ang tagal kong hindi nakapag-video. Parang nakakalimutan ko na yung mga sasabihin ko. Parang gusto ko na lang mag-makeup. Tapos hindi ako nagsasalita, ganun. Nasanay ako sa TikTok na ganun. Pero, ayan. Disclaimer lang, guys. Hindi ko sinabi na gayahin nyo tong makeup look na to ngayong darating na Pasko. Ngayong Pasko. Pero kung gusto nyo rin naman gayahin, okay lang. Itag nyo rin ako sa IG kung ginaya nyo tong makeup look na to. Kasi wala lang. Gusto ko lang makita kung may naka-appreciate ba nitong makeup look na to. And by the way guys, hindi na ako magsasalita dito sa video na to. Ilalagay ko na lang yung mga products na ginamit ko. And, ayun lang. So ayan, mag-start na tayo sa video. Missing someone. Missing someone. Love with all your heart. Missing someone.
guys, ayan, may pahat pa si Ating kasi Christmas nga eh, diba? Ayun, thank you so much sa mga nanood. And sana may natutunan kayo sa video na to. See you again sa susunod kong video. Bye!